Ininspeksyon kaninang umaga ng Philippine National Police Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City ang kanilang mga rescue equipment bilang bahagi ng paghahanda ng PNP sa panahon ng kalamidad. Ilan sa mga sinuri ang mga man truck, ambulansya, police mobile, pati na rin ang mga kagamitan gaya ng chainsaw, generator at life vest. Pinangunahan ito ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon. Layunin ng inspeksyon na matiyak ang kahandaan ng mga kagamitan at personnel ng PNP, lalo na't papalapit na ang panahon ng tag-ulan. Kasi sa Bicol, isa tayo sa mga madalas dalawin ng kalamidad, pero nagkataon lang po na itong initiative ng ating Chief PNP, si Police General Romel Marbil, na i-check yung mga rescue at disaster equipments natin dahil halos wala nang pinipili ngayon yung kalamidad. Yung mga dating hindi binabaha na ngayon. Yung hindi dating nag-i-erupt na volcano, nag-i-erupt na ngayon. So, nationwide po itong ginawa natin. Nag-participate po lahat ng PRO to show the preparedness at equipment ng ating mga personnel. Ayon kay Dizon, 90% ng handa ang PNP Bicol sa pagtugon sa mga kalamidad. Bukod sa mga kagamitan, siniguro rin niya ang kahandaan ng mga police personnel. Only yung equipment, pero yung mindsetting natin sa ating mga tao. Dahil kahit anong ganda ng equipment, kapag yung mga tao hindi capable, wala silang will to fight, wala silang will to perform their duty, yung isasakripisyo mismo yung kanilang sarili para sa kaligtasan ng iba. Yun po ang ating minamindset sa ating mga tauhan. Hinikayat din niya ang publiko na maging aktibo at maging handa rin. Sa ganitong paraan, wala na raw na masasayang pang buhay. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.